Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Emong. Taong 1968, Kalunasan, Siquijor. Itong mga panahong ito, kasalukuyang kilala si Emong sa Lorena bilang isang bantog na manggagamot. Napilitan silang lumipat noon sa Kalunasan alinsunod sa nais ng mga magulang ng kanyang asawa. Hindi naman malaking bagay para kay Emong ang paglipat nila, lalo pat wala naman siyang maiiwang kayamanan sa lugar nila. Para sa kanyang asawa at mga anak, tinalikuran niya ang lahat ng taong napalapit sa kanya sa lugar ng Lorena. Sa pagdating nila sa Kalunasan, bagaman naninibago, pinilit niyang kumbinsihin ang kanyang sarili na magtrabaho. Siyempre noong una, medyo nahihirapan pa siya dahil hindi niya alam kung ano ang gagawin niya. Sa tulong ng mga kapatid at magulang noon ng kanyang asawa, nagkaroon siya ng trabaho sa taniman ng paminta. Kahit mababa ang kita, pinagtiyagaan na yun ni Emong kesa naman buong araw siyang tumunganga. Dahil sa hindi niya pa kabisado ang lugar, kung kaya't naging karamay niya ang bunsong kapatid ng kanyang asawa sa trabaho. Ito palagi ang nagbibigay sa kanya ng payo kung paano mas palaguin ang bunga ng paminta. Sa loob ng ilang buwan, naging maayos naman ang lahat para kay Emong. May mga kakilala na siya noon sa lugar, kaya hindi naging mahirap para sa kanya na magtrabaho mag-isa. Ang bunsong kapatid kasi noon ng kanyang asawa, nagpasya ng wag nang sumama sa kanya dahil meron din itong mga bagay na ginagawa. Naintindihan naman niya ito, lalo pat meron din yung pamilyang binubuhay. Isang araw, habang nagtatrabaho siya sa bukid kasama ang mga bago niyang kaibigan, dumating ang ama ng kanyang asawa. Paglapit nito sa kanila, bigla namang nagtaka si Emong gawa ng ang mga kasama niya sa trabaho unti-unting dumidistansya. Emong, kumusta ka rito? Pasensya ka na kung napadalaw ako sa kasagsagan ng iyong trabaho. Medyo nag-aalala lang kasi ako sa sitwasyon mo rito. Bungad na wika nito paglapit sa kanya. Nang marinig naman ito ni Emong, ngumiti lang naman siya habang sumasagot ng, "Ayos lang naman ho ko, tay. Salamat sa pag-aalala. Nga pala, dumaan ho ba kayo sa bahay? Sining ho kasi, kahapon pa yung nagyayaya patungo sa bahay ninyo." Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, agad namang nagpaalam ang ama ng kanyang asawa. Nangako itong dadaan sa bahay nila para naman kahit papaano makausap nito ang kanyang anak at mga apo. Bago yun umalis sa bukid, paisa-isa siyang pinakilala sa kanyang mga katrabaho. Wala namang nagawa ang mga kasama noon ni Emong, kundi ang sumang-ayon sa sinasabi ng matanda. Hindi niya mawari pero habang naglalakad sila ng ama ng kanyang asawa, tila ba hindi gaanong tumititig sa kanila ang kanyang mga katrabaho. Sa pag-alis nito, doon pa lamang paisa-isang lumapit ang mga yun sa kanya na para bang meron itong nais sabihin. "Emong, yun ba ang tatay ng napangasawa mo?" "Naku, nasa maling pamilya ka, Emong. Kung alam mo lang ang tungkol sa pamilyang yan, hindi mo gugustuhin mapabilang dyan." Seryosong wika ng katrabaho niyang pinakamalapit sa kanya. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman siyang napatanong, gawa ng hindi niya alam kung ano ang kanyang isasagot sa sinabi ng kanyang kasama. May nararamdaman naman siya doong kakaiba pero hindi yun sapat para ituring niya yung mapanganib. Dahil sa kanyang naging tanong kung kaya't hindi na makapagtimpi pa ang kanyang katrabaho na ilahad sa kanya ang lahat ng nalalaman nito. Ayon dito,
na ang lalaking tinawag niyang tatay kanina ang isa sa mga mamamatay tao sa buong kalunasan. Marami nang napatunayan sa mga usaping yon, subalit ang ipinagtataka nila, hindi pa rin yun pinaparusahan o hindi naman kaya'y ginagantihan. May mga pagkakataon ding nasisipat yun ng iilan sa kanila na naglalakad tuwing gabi at bumabalik sa bahay nila ng umaga na iba na ang kanyang suot-suot. Dagdag pa ng kaibigan niya, marami na ding albularyong naniniwala sa kanilang lugar na ang ama ng kanyang asawa ay isang gabunan. Emong, mag-iingat ka sa mga yan ha. Hindi mo alam kung sino-sino ang aswang sa kanilang pamilya. Kapag pumunta ka sa bahay nila, huwag kang uminom ng kahit na ano o kumain. Payong kaibigan to, Emong. Sana naman sundin mo. Bulong ng kanyang kaibigan matapos nitong mailahad ang mga bagay-bagay na kanyang nalalaman. Dahil sa sinabi nito, doon na unti-unti niyang nakukumpirma ang kanyang kutob sa ama ng kanyang asawa. Bagaman ayaw niya yung pag-isipan ng masama, wala siyang magagawa sapagkat tagaroon na sa kanilang lugar ang nagsabi ukol sa sekreto ng kinabibilangan niyang pamilya. Kinagabihan, pagbalik niya sa kanilang tahanan, bumungad sa kanya ang kanyang mga anak na naglalaro sa gilid ng kanilang bahay. Dahil sa medyo madilim na sa paligid, pinapasok na niya ito para mabihisa ng pantulog. Sa pagsapit ng kanilang hapunan, napag-usapan niya at ng kanyang asawa ang tungkol sa pagbisita nila kinaumagahan. Nagkataon naman noong walang trabaho si Emong kung kaya't pinagbigyan niya ang nais nito. Ning, alam mo kanina bumisita si tatay sa taniman. Nga pala, dumaan ba siya rito? Tanong ni Emong. Oo, Mong, kanina. Pero umalis din naman kaagad. Nagbigay lang yun ng ulam natin para ngayon. Tsaka, hihintayin niya tayo bukas. Ipapakilala niya kasi yung mga apo niya sa kanyang mga kaibigan. Mong, payo lang ha. Pwede bang huwag ka nang magdala ng kung ano-ano? Lalo na yung mga pangontra at agimat mo. Mas mainam sigurong iwan mo na muna sila dito pansamantala. Sagot naman ng kanyang asawa. Dahil sa sinabi nito, doon na siya nagtanong kung bakit nais nitong ipaiwan ang kanyang mga gamit. Alam kasi ni Emong na kung may mga lihim na karunungan din ng kanyang ama, paniguradong hindi ito maaapektuhan basta hindi yon aral ng kaliwa. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, mismong ang asawa na niya ang nagtapat sa mga bagay-bagay. Ayon dito, kaya lang naman siya nag-aalangang magtapat kay Emong tungkol sa pagkatao ng kanyang pamilya dahil sa isa itong bantog na albularyo. Ayaw naman niyang maapektuhan ang kanilang pagsasama gawa ng unang-una, hindi naman sila nahihirapan sa poder ng kanilang mga magulang. Dagdag pa nito na kahit may kasamaan ang dugo ng kanyang ama, mabuti ang puso nito. Kailan may hindi ito nagtraidor sa mga tao, lalo pat kung kakilala niya ito at mga kadugo. Nang marinig naman ni Emong ang sinabi nito, doon na niya ipinasok ang tungkol sa mga istoryang binitawan ng kanyang kaibigan sa taniman. Hindi na siya nag-alangan pang sabihin yon sa kanyang asawa para naman kahit papaano malaman din ito. Akala ni Emong walang kaide-ideya ang asawa niyang yon tungkol sa bagay na yon pero nagkamali siya. Dahil nang marinig ito ng kanyang asawa, mismong ito na ang nagtapat sa kanya kung sino at kung tagasaan ang mga nilalang na binawian ng buhay ng kanyang ama. Ayon sa asawa niyang yon, karamihan sa pinapatay ng kanyang ama ay mga kauri din itong nananalasa sa mga taong walang kalaban-laban. Ginagawa niya yon upang mapanatili ang katiwasayan sa ibang lugar na malapit lamang sa kanilang baryo. Nag-aalala kasi ito
na baka makarating sa kalunasan ang mga nilalang para manalasa. Matapos marinig ni Emong ang naging salaysay ng kanyang asawa, tila ba doon na nagbago ang kanyang pananaw para sa ama nito. Napagtanto niya kasi na maaaring may duguyo ng aswang pero hindi ito kahalintulad sa mga demonyong minsan na niyang kinalaban. Dala ng pagmamahal sa kanyang asawa, nagpasya siyang iwan ang lahat ng kanyang agimat at mutya sa bahay nila. Ginawa nila ito nang sa gayoy wala yung pagsisihan sa oras ng kagipitan. Sige Ning, kung totoo man yung sinasabi mo, ibibigay ko ang buo kong tiwala sa'yo. Pangako, hindi ako magdadala bukas ng kahit na anong gamit. Basta ipangako mo lang sa akin na totoo ang lahat ng bagay na sinabi mo. Malaki ang kawalan ko ng tiwala sa mga nilalang na katulad ng ama mo. Sana siya ang makapagpabago sa makitid kong pag-iisip. Wika ni Emong. Nang marinig ito ng kanyang asawa, niyakap lang naman siya nito habang patuloy na nagpapasalamat. Kinaumagahan, bago pa man sumapit ang 2:00 ng hapon, narating na nga nila ang bahay ng matanda. Kahit may magaganap na pagdiriwang doon, nakapagtatakang wala pang dumarating na bisita. Sa pagpasok nila sa loob, masaya naman silang sinalubong ng kanilang mga magulang. Dali-dali sila nitong pinapasok sa kusina kung saan nakahanda na roon ang halos hindi mabilang na putahe ng pagkain. Bagaman nakakatakam ang mga ito, nagpasya si Emong na ilayo roon ang kanyang mga anak. Maaari kasing meron yung halong karne ng tao na makakasira sa sistema nito. Nang mapansin yon ng ama ng kanyang asawa, seryoso naman yung lumapit sa kanya habang nagwiwi ka ng, Malinis ang mga yan, Emong. Makakaasa ka. Wala kaming inihalo diyang iba. Kapag nagsuka o sumakit ang tiyan ng mga apo ko, malaya kang kunin ang buhay ko. Heto, dalhin mo ang punyal na ito. Yan ang tanda na totoo ang mga bagay na sinasabi ko. Kasabay ng pag-uwi ka nito, ay siya namang dahan-dahan nitong pag-abot sa kanya ng punyal na kulay itim. Manipis lang ang punyal na yon na halos hindi mo aakalaing merong talim ang magkabilang gilid nito. Matapos nitong makapagsalita, agad naman niyang pinagkatiwalaan ang mga sinabi nito. Alang-alang sa napagkasunduan nila ng kanyang asawa. Kahit nag-aalangan talaga siya noong kumain, pinilit niya ang kanyang sariling tikman ang mga nakahandang putahe. Noong una, masuka-suka pa noon si Emong, subalit hindi naglaon na sanay na rin ang kanyang sikmura. Sa pagsapit ng 6:00 ng gabi, paisa-isa na ngang nagsidagsaan ang mga kakilala ng kanilang ama. Ang iba sa mga ito ay nakasakay pa sa mga kabayo at ang iilan naman animoy nang galing pa sa ibayong lugar dahil sa kanilang mga kasuotan. Bago pa man tumungtong ang 9:00 ng gabi, halos hindi na mahulugan ng karayom ang bahay ng kanilang mga magulang. Sila Emong noon, nagpasyang manatili sa loob ng isang silid kung saan doon nila nararamdaman na sila'y ligtas. Habang nakahiga sila doon ng kanyang asawa, panay naman ang pag-uusap nila ukol sa mga bisita ng ama nito. Ayon sa kanyang asawa, ordinaryo na sa kanilang magkaroon ng napakaraming bisita, lalo pat marami ang naninilbihan sa ilalim ng kapangyarihan ng kanyang ama. Kung hindi siya nagkakamali, lahat ng mga taong naroon sa bahay noong gabi, purong mga aswang o hindi naman kaya'y mga tiktik at sigbin. Nang marinig naman ito ni Emong, bigla naman siyang napabalikwas sa kanyang kinaroroonan sa kadahilan ng hindi niya inaasahan na meron pala itong mga tiktik na bisita. Ang labis pa niya noong ikinababahala ay ang mga anak niyang walang kaide-ideya sa panganib na nakapaligid sa kanila.
Upang masiguro niya ang kaligtasan ng mga ito, naglakas loob siyang lumabas ng silid para mapagmasdan ang paligid habang hindi pa nag-uumpisa ang mga pagpapakilala. Habang naglalakad siya noon patungo sa sala, nasisipat niya ang mga anak ng kapatid ng kanyang asawa na masayang naglalaro. Hindi naman niya gaanong pinapansin ang mga ito, gawa ng alam niyang nasisiyahan yon sa kanilang ginagawa. Nang masipat niya ang kanilang ama, dali-dali naman niya yung pinuntahan para kausapin. Tay, bakit naman hindi ka nagbigay ng abiso na may mga tiktik pala rito? Alam niyo naman sigurong albularyo ko, di ba? Mainit ang dugo ko sa mga tiktik. Baka mamaya pag may lumapit sa mga anak ko, mapatay ko pa yung mga yan. Wika ni Emong. Huwag kang mag-alala, Emong. Hindi gagalaw ang mga yan hanggat hindi ko sinasabi. Subukan lang nila. Makikita nila ang kanilang hinahanap. Sagot naman ito sa kanya. Nang marinig niya ang sinabi nito, nagpasya siyang manatili sa tabi ng ama ng kanyang asawa. Napag-isip-isip niya kasi noon, kinakailangan din niyang makausap ang mga alipores nito para naman kahit papaano magawa niyang malaman kung saan yon naninirahan at kung ano ang taglay ng mga ito na abilidad. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na nga nag-umpisa ang kasiyahan. Unang ipinakilala ng ama ng kanyang asawa ang kanyang mga apo ng panganay nila. Nang sumunod na noo ng mga anak ni Emong, doon na dahan-dahang nag-iba ang ihip ng hangin. Bukod sa mga may aswang na makukulit, nararamdaman din ng mga ito ang kakaibang dugo ng mga bata na dumadaloy sa kanilang mga katawan. Maya-maya pa, bigla namang napahawak si Emong sa balikat ng matanda nang masipat niya ang iilan sa mga bisita nito na dahan-dahang nanlilisik ang mga mata. Animoy dahil lang sa mga batang yon, nakahanda silang pagtulungan ng pinuno ng kanilang samahan. Matapos siyang mapansin ng ama ng kanyang asawa, dahan-dahan naman itong binitawan ng mga bata at kasabay nito ang walang pag-aalinlangan niyang paglapit sa mga nilalang. Ano ang ibig sabihin ng mga titig niyong yan? Hindi ba kayo nahihiya? Makataong pag-imbita ko sa inyo rito, tapos ganyan ang ipapakita ninyo? Konting paalala mga kaibigan. Baka nalilimutan nyo kung saang lugar kayo nakatayo. Wika ng ama ng kanyang asawa. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang paggalaw ng mga nilalang na higit na pinagkakatiwalaan ng matanda. Paglapit nito sa mga tiktik na naghahangad sa katawan ng bata, doon palang medyo humupa ang tensyon sa paligid. Ayon sa ama ng kanyang asawa, normal na ang ganoong pangyayari sa tahanan nila, lalo na kapag merong ganoong uri ng pagdiriwang. Masyado kasing nahuhumaling ang mga tiktik sa mga batang may natatanging dugo sa kanilang mga katawan. Sa paglipas pa ng oras, kahit papaano ligtas namang naibalik ni Emong ang kanyang mga anak sa piling ng kanyang asawa. Pagsilay niyang magpapahinga na ang mga ito, agad naman siyang lumabas ng silid upang ipagpatuloy ang kanyang pagmamasid. Bago niya tuluyang iwan ang kanyang mag-ina, inihipan niya ng dasalang pintuan ng silid nito upang masigurong hindi yun basta-bastang mapapasok ng mga nilalang. Sa pagdating niya sa salang kinaroroonan ng mga bisita, ramdam na ramdam niya ang kakaibang simoy ng hangin sa paligid. Habang lumalalim noon ang gabi, papaiba naman ng papaiba ang mga ugali ng panauhin na minsan niyang nakitang masaya. Kung hindi yun nakikipag-away sa kanilang mga kasama, gumagawa yun ng paraan upang makalikha ng kakaibang ingay sa loob ng bahay. Kalahating minuto pa ang lumipas, doon na nga pa isa-isang nagsilabasan ang mga nilalang. Nang siya na lamang ang natira sa loob, inabisuhan siya ng ama ng kanyang asawa na magpahinga na.
Subalit nang marinig ito ni Emong, doon na siya nagmatigas na kinakailangan niyang makita ang susunod na gagawin ng mga ito. Kapag nagkataong kasing gumawa ang mga nilalang na yon ng mga bagay na hindi niya matanggap, papatayin niya ito ng walang paglilitis. Mamaya na ako papasok, Tay. Sa ngayon, kailangan kong mapatunayan kung mabuti nga bang pagpapasunod mo sa kanila. Siguro, Tay, kapag nagawa mo yan at nakita ng aking mga mata, ibibigay ko sa iyo ang aking buong tiwala. Hindi naman sa duda ako, pero bilang bantog na albularyo, kailangan ko ding makasiguro. Wika ni Emong sa matanda. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, ngumiti lang naman ito habang dahan-dahang naglalakad. Paglabas nila ng bahay, bumungad sa kanya ang mga alipores nitong nakatuwad habang patuloy na nakatitig sa kanilang dalawa. Matapos nilang masilayan ang mga bagay na yon, inutos ng ama ng kanyang asawa na ibalik doon ang kanyang punyal na ibinigay nito sa kanya. Pagbigay ni Emong sa matanda ng punyal, laking gulat na lamang niya nang biglang tumingin sa kanya ang mga aswang at tiktik na kasalukuyang nakatuwad sa bakuran. Sa isang iglap, dahan-dahang nagsilakad ang mga ito papalapit sa kanya habang papalalim ng papalalim ang kanilang mga hininga. Dahil sa nagkataon naman noong mga buhay lang na salita ang kanyang dala, wala siyang nagawa kundi ang umatras habang nag-uusal. Pagsilay niya sa tiktik na biglang tumalon sa ere, tanging pag-upo na lamang ang kanyang nagawa habang pilit na isinasalag ang kanyang mga kamay sa pag-atake ng nilalang na yon. Subalit bago pa man sa kanya makalapit ang nilalang, nagawa na itong mapaslang ng matanda. Pagbagsak nito sa lupa, dahan-dahan naman itong pinatayo si Emong sabay wika ng, Magmula noong tinanggap ka ng anak ko, tanggap na din kita, Emong. Sana kahit ganito ang pamilya namin, matanggap mo din. Hindi lahat ng demonyo, demonyo na. Minsan, meron lang talagang pinagkaita ng tadhana. Matapos nitong makapagsalita, paisa-isa namang nagsilundagan ang mga aswang patungo sa kanyang kinaroroonan, subalit kagaya ng inaasahan, pinaslang yon ng ama ng kanyang asawa nang wala ng paglilitis. Ayon dito, lahat ng mga aswang na nagtangka sa kanya, hindi purong kumikilala sa lakas niya bilang pinuno. Ang mga ganoong tagasunod, mas mainam na patayin o itakwil sapagkat merong puwang sa mga puso nito ang pagtatraidor. Sa pagbagsak ng mga bangkay ng aswang at tiktik sa lupa, agad naman niyang ibinalik kay Emong ang punyal na kanyang kinuha. Paglapat nito sa kanyang kamay, bigla namang nanumbalik ang dating wisyo ng mga aswang na naroon sa paligid. Pagsilay ng mga ito sa patay nilang mga kasama, paulit-ulit naman yung humingi ng tawad sa matanda. Dahil sa pangyayari, doon niya tuluyang napagtanto na ang punyal na ipinahiram nito sa kanya ay isang uri ng gamit para sa sabulag. Alam niya ding hindi siya nasisilayan ng mga aswang hanggat hawak niya ang bagay na yon. Gawa ng kahit isa sa mga ito, walang nakakakita sa kinaroroonan niya. Dagdag pa ng matanda, gagana lamang ang sabulag na yon kapag iniutos niyang ikubli nito ang taong nagtatangan sa punyal. Makalipas pa ang ilang minuto, ni isa sa mga alipores nito walang nangahas na nagtanong kung bakit namatay ang iilan sa kanilang mga kasama. Ang ginawa nila, ilibing yon sa likurang bahagi ng bahay ng matanda nang walang kahit na ano pang katanungan. Matapos ang pagdiriwang, paisa-isa na itong nagsialisan. Bago nila tuluyang lisanin ang bahay na yon, kabilin-bilina ng ama ng kanyang asawa ang tungkol sa batas ng samahan nila. Yon ay walang papatay ng tao hanggat hindi yun nakakagawa ng kasalanan sa komunidad na kinabibilangan nito.
ang sino mang sumuway sa batas na yon, papatayin ng walang paglilitis. Magmula noong nangyari ang kaganapang yon, tila ba napalapit na si Emong sa matanda. Kahit alam niya kasing aswang ito, napatunayan na niyang dalisay ang puso nito dahil sa nakaya nitong pumatay ng kanyang mga kauri para lamang siya ay mailigtas. Lumipas pa ang panahon, wala namang nangyari sa kanila kahit palagi nilang kinakain ang mga padala ng ama ng kanyang asawa. Pero alam niyo ba, na kahit hindi basta-bastang aswang ang matandang yon, lumalapit pa rin ito sa kanya para magpagamot at upang ikwento ang tungkol sa pinamumunuan nitong mga angkan. At sa pagtagal pa ng panahon, kumalat ng kumalat ang naging istorya ni Emong na isang bantog na albularyo na dumayo sa piging ng mga aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Isa na namang kwento na salungat sa mga nakaraan nating kwento. Kasi 'di ba yung ibang kwento natin ng mga nakaraan, yung mga aswang kahit nakuha na yung tiwala ng tao, tinatraidor pa rin. Ito, kasalungat naman. Talagang binigay ng tao yung tiwala niya sa aswang, pero ang ending, naging successful naman. So nagkaroon sila ng magandang pagkakaibigan. Pero ang napansin ko lang sa kwento, napakalakas ni Emong. No? Ano kaya yung mga tinatangan nitong buhay na salita, mutya, tsaka mga kung ano-ano pang agimat? Wala walang nabanggit, di ba? Pero isa siyang bantog na albularyo. So ibig sabihin, sobrang lalim na ng aral nito, tsaka sobrang lakas nito. Diba? Kaso nga lang napangasawa niya, anak ng gabunan. Ang angas, sobrang angas ng pagkakalatag ng kwento nito ni Emong. Ang ganda lang talaga. Na yung ending pa talagang matutuwa ka kasi kanan kaliwa naging magkakampi tas parehas pang malakas. At the same time, yung gabunan, pag may nararamdaman, nagpapagamot pa kay Emong. Ang ganda ng pagkaalatag na kwento. Ito para sa akin lang Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.